Ayan, ang lalaki. Kasing laki ng nyog. May kaibigan, to ang puno ng suha. Yan, lalaki ng bunga. Doon pa. Ayan, ang lalaki. Kasing laki ng nyog. Oh. Yan po, ang daming bunga, nasa itaas. Kalabasa pa, kung may halong kalabasa. Saan? Yan, daming mga ano dito, mga gulay. May sitaw. May ampalaya. At saka, yan, palang. Ito. May Tagalog yung panlang, inalimutan ko. Yan, ang gaganda ng mga palang sa tabi ng suha. Ayan po mga kaibigan. Sa taas. Yan. Oh. Yan, suha.